So yun nga no mga Big Fire Chongbro. Try natin yung asin challenge kay mama. Halagyan natin. Saktong-sakto nagluluto tayo ng ano. May niluluto ako may sabaw. Lagyan lang natin. Ayun guys, may sabaw na. Check natin, bigay natin kay mama. Matikman nyo nga kung ano, tama na yung nilagay kong asin. Bakit? Bakit? Nilagyan ko ng asin. Ah, it's a prank! Bye! Oops. Wait lang. Subscribe! What?